isang line na sinabi mo, tapos, what would you think you would have said if it was Angelica and not Anne? Ay, tayo na bang bakit? Sobrang ano yan, pa Miss Universe. Ikaw, yun naman. Para sa'yo. Kung si Angelica yun, yung ba ibabat? Kasi parang, hanggang ngayon, Angelica hugot line sa daming Facebook page ha. Oo na, ang dami na po. Sobrang dami. Yung part na yung iba, tatanungin ko, sinabi ba niya yun? Ayan yung tawa. Ayan yung tawa ng joke. Hindi kasi yung iba, parang hindi naman masasabi ni Angelica yung iba. Pero, parang you have become an icon of yung dating vision ng mga tao na dati when you want to get quotable quotes, usually pag artista, Janice de Belen, nung araw. Ngayon ikaw na. Puro picture mo, tapos lahat na sinabi mo, Angelica hugot. Oo, dun